Hi guys, welcome to my YouTube channel. And for today's video guys is I want to reveal and share my phone vlogging setup. Ito po ay para sa mga small YouTuber o sa mga gusto magsimulang mag-YouTube gamit ang cellphone nila. So let's go! Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. Check the mic and make sure it sound right, boys. So yun na po guys ang ginagamit ko pang vlogging. And explain ko po sa iyo kung bakit ganun ang ito ang ginagamit ko. Ito ay murang-mura lang po at madaling bilhin. And ang una kong i-discuss po guys is itong mic. Itong mic guys is itong pinakamurang mic na binili ko sa Shopee. Ito ay magagamit mo na pag vlog. Madali itong gamitin. Ito ay sira na po. Ang ginagamit ko po ito ngayon. And ito po guys is murang-mura lang po sa Shopee. Almost 90 pesos or 100 sa 150. And depende sa promo niya guys. Kasi binili ko to siya ng promo na 90 pesos. At may shipping fee po ito, mahuhulog na 190 ang mababayaran mo. And matagal po itong dumating. Almost 14 days kasi overseas ito bilhin guys. Ito ay ginagamit sa pang online class guys. Pang online class ito guys na mic. And pwede talaga to siya pang vlog for small YouTuber na katulad ko. At katulad mo rin na nakikinig. Kung gusto mo mag-vlog, tapos wala ka namang magandang pambili ng mic, bumili ka na lang nito. Advice ko sa iyo. So, yun na. And the second guys, I want to reveal to you, may ginagamit na Gorilla Pad. Pero wala po itong ginagamit ko po ngayon, yung panglagay niya ng phone. At ito po ay binili ko po ng 175 pesos guys sa Gmall, sa mall. Binili ko po to. So ito ang ginagamit ko kapag nagta-travel. Kung makikita nyo sa previous vlog ko is ito talaga ginagamit ko simula po nung una. So kung gusto mong mag-vlog, kailangan mo ng ganito. Kasi kung wala kang ganito, hindi ka makapag-vlog. Mahirap mag-vlog na kamay ang gamit. Kasi medyo basta yun, hindi ako marunong Tagalog kung ano yun. So yun. And the last but not the least is yung Samsung G2 ko na phone. Bakit Samsung G2 ang gamit ko guys? Maganda kasi ang back cam niya at hindi ang front. Kasi ang quality ng front niya is 420. Tapos parang hindi siya naka-landscape na kasi may itim sa magkabilang gilid. And ang back kasi 720 GPP ang kanyang quality ng kanyang camera. So, maganda po talaga pang vlog. At kung meron kang ganito na mga phone, talagang napakasulit mag-vlog kung ito ang gagamitin mo guys. Kasi makaka-start ka ng vlog gamit ang Samsung G2 mo. Yun na po guys. At ito na po lahat discuss ko ng napakamura at madaling gamitin na pang vlogging, start for vlogging guys. So maging kontento ka sa kung anong meron ka guys. Maging kontento ka kung anong meron ka ngayon kung gusto mong mag-vlog. Huwag kang mangarap agad na magandang camera o yung tipong gusto mo na agad maganda yung camera.
Mahirap kasing mag-vlog kapag maganda ang camera mo at hindi ka naman marunong mag-vlog. Mahirap yun. Mas magandang practicein ng ganitong pang-vlog na gamit yung phone mo. Sana nakatulong ako sa lahat ng mga small YouTuber o sa mga taong gustong mag-vlog at magsimulang mag-vlog o na-i-inspire mag-vlog, guys. So, don't forget to subscribe, like, and share, and comment na rin sa notification ko kung ikaw na may natutunan sa sa phone vlogging setup ko. At kung gusto mo mag-vlog, start ka na lang mag-vlog katulad ko. So, let's go! Bye-bye!